Magandang buhay mga kainday. Ngayon po ay magluluto po tayo ng white beans with pork knuckle. Di bali yan po yung sasahog po natin, spinach, kalabasa, malunggay at saka ampalaya. Pinapalambot ko nga pala yung pork knuckle at saka yung white beans. Ngayon ay magsimula na tayong maggisa. Saute the onion and garlic. At ilagay na natin si pork knuckle. Nung nailagay ko na po lahat ng pork knuckle, hahaluin lang po natin yan at takpan na po natin para maluto po siya. Tunawin ko lang po ang pork cubes gamit ng sabaw na pinagboilan ko ng pork knuckle. At linagay ko na ang pork cubes para ma-absorb ng pork knuckle si pork cube para mas masarap ang ating pork. At saka ilalagay ko na rin po dito ang ating kalabasa. Ayan, kasi kalabasa po ay matagal din siyang lumambot. Haluin lang po natin yan ulit. At isusunod na natin ang ating white beans. Ayan. At nung natanggal ko na yung water na pinagpakuluan ng ating white beans, hinalo ko na po si white beans dun sa pork knuckle kasi iluluto ko po ulit yan para lumambot siya. At patuloy lang po natin siyang ihalo. At nung nahalo ko na siya, lalagyan ko yan ng tubig, yung sabaw. Ayan yung tubig na pinagpakuluan natin sa pork knuckle para mas masarap po talaga siya. Lutuin lang po natin ulit, pakuluan lang ng pakuluan nang lumambot po ang pork at saka yung beans po niya. At nung okay na yung pork at saka beans, ilalagay na po natin ang ating ampalaya at para maluto na rin kasi gutom na po ako. Kasi habang nagluluto ako, nakakagutom po talaga yan. Favorite ko po talaga ang beans, lalo na yung munggo, ganun. At titimplahan ko na po yan ng patis. Ayan, lagay na po natin yung patis kasi medyo matabang siya. So, tinimplahan ko yan ng patis at saka hahaluin ko lang po. At nung naluto na yung ampalaya, ilalagay ko na yung spinach. So, lagay na po natin ang spinach. Ayan, medyo madami ako maggulay kasi hindi ako nagra-rice. Haluin lang po natin at ilagay na po natin ang ating malunggay para mas masarap pa siya. I-try nyo po talaga to kasi ang sarap po talaga, promise. Parang nasa Pinas po talaga ang lasa. Ayan, at haluin lang po natin yan para maluto ang gulay po niya. At ayun na nga, kumukulo na siya. Okay na po yan. Takpan lang po natin at patayin na kasi okay na po. Ayanda na po natin ang ating dinner. Let's eat! That's all for today's video. Thank you for watching. Vavush!